Sanong ang panahon ay kultura ay di at dun mga waray dun isang pinapakasigluan lumabay di susukan at mga waray magpapipilin na gihapon bisano nanun kay maupay gunman ang kurat sa ngasarayawon pagpapadayon habisan bagong henerasyon kurat sa gihapon an bistiin nga sarayawan di mo makikitan kurat sa natukar ang ginaarikan kay kun ini mawara mapamamingawan sarayawan kay kurat sa kuntaan naghahatagin kalibayan kurat sa nakakarip mo bisan diin sikat ihapon na pinapanga parang kurat sa paupasayaw kay kun ikawan akong kahang sa kay waray kagod kalugian kaya imo abilidad pagsayaw higihan. Sarayo lang kita ang kalibayan nag-arisyuhan padayon sige andam na iton iyo'y karala kung bukos pa ito dali pagsusublik na pag-aro andam na kay bangin masunod ka na yanahin pagsayawan tukar nga kurat siya pagtawagahan ngaran mo kinahangan listo ka dali kay masunod ba iton lima sa tamang pasok-pasok pa ato na tikangan ayaw kita pag-inalang-alang kaya mga oras bulawan pahimol sini nga higayon ito pag hininay-hinay ka pa hasa nga mauunahan ka aning po siya nadalahin lugo dito makakadara sanit sangkay ayaw pauhin para diri ka maalkansing kakarangan imo bitbayan kundi matuman anim karuyan samtang may oras pa tikahin kung makalugar ka pirahin paniguruhigon ayaw pag pauhin. Siring kahato nga akulaan imigong paon kay ano tigdala nagpagkutahapon na iba naman ang imo desisyon alam mo na siya man anim karuyag matungkot ako nga higita nga duhain makuulag bisan kun pasamaran iton akong dunghang kakarapon mo na lang kay palan